Hi sir, magandang araw. So, update dito sa inyong Boss RV3 at sa TR2. So, ayun, testing ko muna. Ang Ibanez. So, ayan, may tunog, gitara, direkta sa amplifier. Testing ko yung Boss TR2. Walang tunog. Yan, hindi rin umiilaw yung LED. So, hindi siya nagsuswitch. Wala rin siyang tunog, pero meron siyang power na switch. Okay sir, update po para dito sa Boss TR2 at Boss RV3. So ayan, gitara. Okay, may tunog na pati yung bypass. Then testing muna natin tremolo. Okay, working. Ito namang RV3.